Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at ito po ang ating special coverage ng Bagyong Sikinta na yung gabi ng Sabado, ika-24 ng buwan ng Oktubre 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, discuss na natin itong bagyo. At kasalukuyan po, itong bagyong ito ay lumalapit po sa ating reyon, dito sa Reyon Bicol. So, nilalauman po na ito po ay, ini ay inaasahan na malandfall po o matama sa kalupaan po ng Kabikulan, particular po sa may Catanduanes, asin sa Camarines Sur. Iyan po ang fina-forecast ng mga computer models. Although ang iba sa Albay, which is the American model, while yung iba naman dito sa may Daet, yung Canadian model and the US Navy model. So, it's either way, it will affect the Bicol region with heavy rains, which can cause flooding, magkakaroon pagbabaha, at landslides sa mga landslide-prone areas, flood-prone areas. So, please take all necessary precautions. Hindi rin natin alisin ang possibility na maging typhoon kasi po napakainit po ang dagat sa silangan ng Kabikulan. But since mabilis ang takbo niya, malilesen po ang pag-intensify niya. So, kung mabagal, yun ang delikado. But since mabilis siya, max na po yung 110 kph near typhoon strength base po sa mga various wind model. Papakita namin yun sa inyo in a short while. Okay, tingnan natin muna yung fast animation mula sa University of Wisconsin CIMSS Tropical Cyclone page. So, makita po natin yung dating malaki ay biglang lumiliit na. Ibig sabihin, lumalakas na po siya, naging compact. Then anytime this evening, baka maging tropical storm, Molave po siya. Molave po ang international name, Filipino rin. So Molave and Quinta, both are Filipino names. So yan po, unti-unti na po lumalapit po si Bicol in a westerly direction. Bakit po west? Dahil po may malakas po na high pressure dito na tinutulak po siya para mag-move para puntang west to a little to the west-southwest. Kaya medyo akyat din, bababa ng bahagya. Medyo maliit pa siya pero delikado niyan kapag dumaan. Grabe po ang epekto niyan. May hangin at may ulan. But kung mabilis ang takbo niya, mga 6 hours na lang, 6 to 12 hours lang po ang epekto niyan sa ating reyon simula bukas ng hapon. Okay? So ito po yung windy.com infrared zoom in satellite animation. So nakita po natin, nag-organize na po yung deep convection niya. Pag sinabi natin convection, these are thunderstorm clouds surrounding the circulation. Umikot po yan sa may circulation niya malapit sa sentro. Wala pa po siyang eye at eye wall kasi ang eye at eye wall mag-start po, mag-develop yan pag nasa severe tropical storm bago maging typhoon. Kasi pag typhoon, fully developed na po yung eye at eye wall niya. At ito po yung blue image para makita nyo yung dark gray or charcoal gray. Yan po ang circulation ng storm. At kita po natin, nandito po yung kanyang developing center somewhere here. Tinasan pong tatakbo po ito west patungong Kabikulan. At base po sa tracking po ng ating website, Typhoon 2000, galing po ito sa mga various computer models. Kinumpute po natin kung ano mga track na posibleng dadaanan niya. So, ito yung kina-aim out na nilabas natin. So, nandito po siya. Habang po papalapit, papuntang Bicol ay lalakas po siya. But, pagdating po dito, mantalo yung paglakas niya. Kaya 95 lang po yung kanyang maximum. Yung iba, umabot ng 110, ibang models at agencies. Ang iba naman, 85 lang. So, ito po yung pinaka worst case na pwedeng mangyari. At sa lapit niya ngayon, hopefully wag na siya maging typhoon. Okay? Siyempre, since mabilis yung takbo niya, malilesen yung opportunity niya maging typhoon since magkakaroon po siya ng impact sa landmass ng Kabikulan, Visayas at Luzon, yung kanyang sirkulasyon. So, kasulukuyan, nandito na po siya. So, as we speak, baka nandito na siya somewhere here. So, ayan po ang kanyang pagkilos. So, ang worst weather po dito po sa Kabikulan, magsimula po bukas ng hapon, Sunday. Tapos ang pinaka malala po niyan is gabi ng Sunday. Hindi na po early morning Monday kasi mabilis po ang takbo niya yung forecast. So, inaasahan pong unang magla-landfall po dito sa bahagi po ng Catanduanes, which will be around 6 p.m. to 8 p.m. bukas ng gabi, Sunday. But
hapon, magsimula na po ang mga ulan, pabugso-bugsong ulan at hangin. Yung kanyang hangin ay pwedeng umabot ng 95 to 120 kph yung bugso. So, dadaan po siya sa may southern part ng partido, between 8 to 10 p.m. Dito po siya dadaan sa may coastal areas ng presentasyon. Then magla-landfall po sa may Tigaon, Sangay area. Dadaan po ng Isarog at lalabas po dito sa may Naga City between 10 to 12 midnight. So bukas 10 ng gabi hanggang 12 midnight. Yung mga nasa upper barangay po ng Naga, dyan po mga naka-stack po dyan sa Pacol at Carolina, Panikwason. Mag-ingat po dahil ang hangin pwedeng umakyat po ng by 20%. So, kung 95, pwedeng 100 plus po yung hangin dyan. So, mag-ingat po tayo. Pag bumaba pa dyan, 85 to 75, mas lesser po ang effects. So, it depends po sa development po niya. Kaya binabantayan po natin ito closely hanggang bago mag-landfall. Malalaman natin ang tunay na hangin po niya na dala nitong bagyong ito. Okay, so, pagkalampas ng Naga, lalabas po siya sa may Pasakaw between 1 to 2 a.m. and 2 a.m. nasa may San Narciso, Bundok Peninsula. And then, yan po, tatawid po siya ng northern part ng Mindoro Oriental at Mindoro Occidental. Lalabas po siya sa may Lubang Island, hapon po ng Lunes. Dahil po mabilis yung takbo niya. So, posibleng ma-maintain yung kanyang hangin o hihina dahil sa pag-impact sa Bicol. But ito pong blue, ito po yung winds na 65 to 85. Hindi masyadong damaging po yan. Ito yung damaging. So, pwedeng pumasok ang parts ng Albay kasama ang Legazpi, Camarines Sur, Camarines Norte at Catanduanes. So, yan po ang pinapakita nitong system na ito. So, by tomorrow, pag nakalusot tayo mag-YouTube update, bibigyan natin ang pinaka-latest kung ano talaga ang probability ng Rion Bicol. Kasi na yun, nasa 75 to 80%. 80% sa Catanduanes, 75% sa Camarines Sur. Posibleng dadaanan niya. Don't forget po, ito yung tinatawag nating area of uncertainty. Okay? So, itong area of uncertainty, yan yung possible na pwede niyang daanan. So, wag kayo mag-focus kung saan siya dadaan base sa forecast like Naga kasi pwedeng bumaba yan. Pwedeng dito siya dumaan sa Legazpi at Sorsogon, o kaya pwede rin siya dumaan dito po sa may Daet, Diretsyong Maynila. So, it depends. But, kahit anong daan siya dyan, kahit saan siya dumaan, same effects ang mafe-feel natin. Except lang yung worst of the winds. So, malalaman natin yan pag dumadaan sa Catanduanes kung papasok ba tayo o hindi sa worst winds nitong system. Let's hope and pray na 85 lang siya o 75 kph dahil po mabilis ang kanyang takbo. Papakita namin sa inyo, ito muna yung global model. So, yan po ang possible. Pwede siyang umakyat, at least na Bicol, but ito ay non-reliable model. So, dito pa rin tayo nakafocus sa American at European model. And then, ito po yung oceanic heat content. Ito po yung nagbibigay po ng boost ng intensification sa mga bagyo kapag dumadaan po sila sa mga mapupulang area. Ito po, ang kita po natin, itong this is the 0 hours that will, mga alas 2 ng hapon kanina, 12 hours 2 a.m., 24 hours bukas ng alas 2 ng hapon. So, during that travel niya dito sa area na ito, dumadaan po siya sa mainit na area. Magkakaroon po ng boost ng intensity itong si Quinta. So, kaya nakita natin sa mga models, umakyat po ng hanggang 100 lang po ang hangin. Hindi rin natin alisin ang possibility kung magkaroon ng rapid intensification, pwedeng maging typhoon, but we are taking into account dito yung kanyang speed kasi mabilis yung takbo niya. Pagdaan sa Bicol, nasa 25 yung kanyang takbo na yun, nasa 27, but nasaan po mag-20 muna ang kanyang speed. But let's wait and see hanggang bukas ng hapon before landfall kung ano magiging final strength niya. So, mag-pray po tayo na sana minimal tropical storm lang kasi na yun, TD pa rin pa lang siya. So, pag naging tropical storm, sana 75 na lang po. Wala masyadong effect sa atin kundi yung ulan. Ulan ang problem natin, so please take all necessary precautions. Posibleng magkaroon ng mga baha sa mga low-lying areas. But yung pagkakaroon po ng overflowing ng Bicol River ay medyo malabo as of now kasi po mabilis yung takbo niya. It will just take 6 to 12 hours ng mga ulan on and off. Depende rin sa circulation niya. Kung bilog na bilog,
medyo malakas po yung ulan yan kaysa kay Pepito yung nakadaan na bagyo. Okay? So, ayan po. Kita naman natin na medyo hindi na masyadong mainit dito sa Bicol. So, baka makatulong na humina itong system na ito. Ito naman po yung multimodal diagnostic comparison ng mga wind speed intensity ng mga various models. Kita natin itong HWRF and ang GFS na medyo mataas. Inaabot nilang typhoon intensity bago mag-landfall. Okay? But we are taking into account kasi ito po yung tunay na wind niya na yon. Kita nyo itong block na ito. 30 knots. So, mababa sa forecast. So, kung hindi siya mag-rapid intensification, baka nandito lamang po, gawin natin blue, baka nandito lamang po yung kanyang intensity. Pero umabot ng 75 o 85 kph, kaya nilagay natin sa 95 kasi may probability yan. Ito naman po yung sa Joint Typhoon Warning Center na umabot ng 110. Okay? So, let's hope and pray na sana ganito lang, para ulan lang. Kasi delikado pag may hangin. Madidisrupt yung internet, yung electric cooperative, yung mga poste ng kuryente. So, maapektuhan po mga online classes natin dito sa Bicol. Cancellation na naman po yan. So, mahirap po. So, let's hope and pray na mahina lang po siyang tropical storm. And we will be able to know that tomorrow afternoon bago po mag-landfall. Okay? So, relax lang po tayo. Kalmado, hindi po ito super typhoon. Gaya ng ibang nagsasabi dyan, nag-create ng panic sa tao. So, pwede rin siya umabot lang ng minimal boundary ng isang typhoon, but the rest of the models at rest of the agencies ay banda dito sa may severe tropical storm status. Okay? So, dyan po nagtatapos ang ating analysis na yung gabi na ito. Special coverage ng bagyong Sikinta. Babalik ulit tayo bukas ng hapon or gawin kong hapon kasi pag gabi baka worst weather na po yan. Baka hindi na tayo maka-upload sa YouTube, but I'm going to try my best to give you the latest YouTube update. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Pasensya na, low-tech tayo. Wala itong yung mga button na ting. Okay? So, subscribe lang po kayo, ting, para makita ninyo ang latest information, mga updates sa ating YouTube videos dito po sa mapalapit na bagyo. We'll try to be back tomorrow noon time o afternoon para ibigay nyo kung saan na talaga ang final path itong si Kinta. Let's hope and pray, mahina lang siya at sana bumilis pa para quick effects lang po sa atin, madalian lang po yung pag-ulan, lesser po ang baha at lesser ang effects sa mga landslide prone areas. So, yun po ang ipipray natin sa ating lahat na kababayan natin sa Kabikulan at sa buong parte ng Pilipinas na maapektuhan po nitong bagyong si Kinta. So, hanggang sa muli, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa ating channel and see you again tomorrow.